Guys, it's me again and welcome back to my channel. And for today's vlog, I'm going to share to you kung paano nyo ma-achieve yung hair goals nyo na hindi gaano ma-damage yung hair nyo. So, I'll be sharing the steps and the tips on how you will use their set. So, if you wanna know, just keep on watching. I-introduce ko muna yung Huenicorn Hair-dye. Huenicorn is dedicated to providing organic products using top quality raw materials that are natural and great for your hair. So, si Huenicorn, yung sinasabi nila dito sa Facebook page nila, na yung mission nila is to create a crazy DIY experience for people to explore and express their individual style without damaging hair. Yun yung pinaka-goal nila, na ma-achieve natin yung hair goals natin without damaging our hair. So, ngayon, ipapakita ko na sa inyo yung steps na ginawa namin using the vibrant set of Huenicorn! Tama ba? Oo nga, yun. So, ngayon, ipapakita namin yung procedure kung paano siya gawin. At meron kaming nautong experimentation. Magiging model for today. Yes. Tsaka si Bella Nagpadilla! So, tignan natin kung magiging pastel pink ba ang kanyang buhok. Abangan natin. Pero syempre, hindi ako yung magkukulay kasi hindi ako marunong. Dito tayo sa... Ayan. Ayan. Expert siya sa pagkukulay. So, tignan natin. Expert ako manira ng buhok. Let's go! This glovization, guys, importante to kung ayaw niyong masunog yung kamay ninyo. Naglalagay lang ako ng petroleum jelly or Vaseline sa tenga, sa loob, sa inner part. Para in case sa ang part na yan. Minsan sa noden. Para kung dumikit man yung bleach, if ever, hindi siya mahapit. Or yung color.
hindi lang namin napakita dun sa steps is yung paggamit ng hair care treatments. So, yung first is yung coconut oil. Ilalagay mo siya agad sa hair mo the night before ka mag-color ng hair. I-apply mo siya sa buhok mo overnight and then kinabukasan, hindi mo na babalawan yung hair mo. Tapos, diretso na agad apply ng bleach or hair color para hindi siya ganong madamage. Next is si keratin mask. Si keratin mask, ginagamit siya habang binabanlawan mo yung hair mo. So, siya yung magsisilbing conditioner mo. Next is yung vitamins. Si vitamins naman, ginagamit siya after mo koloran. Ginagamit siya after mo kulayan yung hair mo. Ginugupit siya and then ilalagay siya sa mismong scalp ng hair mo. So, I'll be giving tips and advice kapag magko-color kayo ng vibrant or even non-bleach set. First is, lahat ng utensils nyo na gagamitin nyo sa pangkulay, dapat naka-ready na. Even yung mga towels or lahat, basta nandyan na, nakalatag na sila para mas less hassle. Next is, kapag nag-mix na kayo ng bleach or hair color, make sure na mailalagay nyo na agad siya sa buhok nyo or wala na kayong ibang gagawin or aatupagin pa. Kasi baka mag-iba yung effect niya. Next is, make sure na walang buhol-buhol yung buhok nyo. Make sure na nakahalo ng maayos yung bleach and yung color. Kasi usually, yun yung nagiging mistake din ng ibang tao na hindi nila ganong nahalo. Tapos, na-apply agad nila sa hair nila. Tapos, yung nangyayari, dito lang yung nagiging pigmented. Sa the rest, hindi na siya nagiging pigmented. Next is, kung meron kayong makakatulong sa paglagay ng hair color nyo, magpatulong na kayo kasi legit, ang hirap mag-color ng sa likod nang hindi nyo nakikita. Mamaya, hindi siya magpantay-pantay and hindi nyo ma-achieve yung color na gusto nyo. Tapos lalo na kung first time nyo pa lang at hindi pa kayo sanay mag-color ng buhok. You have to know the length of your hair, kung gaano man siya kakapal. Kasi yung isang set ni Huenicorn or yung even yung dye lang nila is good for shoulder length. Kaya make sure na dapat alam nyo kung mahaba ba yung buhok nyo or kung makapal ba siya para makapagpa-add kayo ng color. And hindi rin naman siya ganun ka-pricey kung mag-a-add kayo ng color. Kasi usually, yung nagiging mali din ng iba is isa lang yung binibili lang set and then pinapagkasya na nila sa hair nila tapos yung nangyayari na binibili. Oh, no! And yun yung nangyari rin sa akin before, no? Nung nag-try akong mag-blue-black, naging medyo green yung ibang part ng hair ko. Kasi nga, kulang pala talaga sa akin yung isang set kahit na shoulder length lang yung buhok ko nun. And masyado kasi siyang makapal. Next is, wag niyong liliguan everyday yung hair niyo kung gusto nyo magstay ng matagal yung color. Kasi the more na lagi ka naliligo, the more na lagi mong binabasa yung hair mo, nagsha-shampoo ka, the more na mas mag-wash out siya. Kung hindi naman kayo sanay na hindi kayo lagi nagbabasa ng buhok, try other alternatives such as dry shampoo para masatisfy kayo kahit hindi kayo magbasa ng hair. Lastly is, for me, sobrang affordable na ni Huenicorn. And what I suggest is, yun nga, huwag niyong tipirin yung sarili niyo sa hair color man yan, or sa bleach, or sa hair care treatments man yan. Huwag niyong titipirin yung buhok niyo. Kasi it may help you para ma-achieve yung hair goal niyo talaga. Na ma-achieve niyo yung gusto niyong color ng hair niyo. And promise, sobrang satisfying siya. And nakaka-happy kasi siya. So, if you guys want to try out the Huenicorn products, I will put the link kung saan kayo pwedeng mag-order kasi as of now, hindi tumatanggap si Huenicorn ng direct buyers. Kumuha sila ng mga trusted resellers para ibenta yung product nila. And I hope this video help you kung paano nyo talaga gagamitin yung vibrant set ni Huenicorn. And yung mga tips, sana nakatulong siya sa inyo. And alam kong marami ring gustong ma-achieve yung hair goals nila kagaya ko. That's why I'll be giving 3 set of Huenicorn products. Sa inyo, mapa-vibrant man yan or non-bleach, it's up to you. And I'll put the details below sa description box kung paano kayo makakasali sa giveaway na to. And I hope this video help you para ma-achieve nyo yung hair goals nyo. And if you want to share your experience also, you can share it on the comment section.
That's it for today's vlog, guys. Sana nakatulong ako sa inyo in my own little way. If you have suggestions kung ano pa yung pwede kong i-vlog, you can comment down below. And ayun, don't forget to comment, like, and subscribe to my channel. This is Ria wishing you to always choose to be on a happy place. Till my next vlog. Bye!